Arat ang minda kanita, malambat na ito. Nanong- Nanong paglalabuan. Nanong... Santa Ursula. Oh, sige. Wala yung ninda na rin. Mhm. Wala yung ininda yan kembale. Inganak maraton niya mela, mag-aaral yun. Wala yung minuling Pasko ang pumbayin ba no? Minuway manang po ito. Ay manak, wari. Oh. Ana ning anak, surpresan kay Mako ana uling bisit kay pa mag-aral ko. Iba ng bayan ba no karing kumuli ah. Wala kanta karing siping-siping bali uso pa itang andaman ng kaserola, andaman kaldero, andamang ay uso ito. De kay ito kay gisa ng kapang nasi man. Manyad na kan nasi kita sumangin bali ana. Kung tamang gisa, gisa nga mo sibuyas. Pati, sampung asin. Gado nga no. Kaya bigla hindi natang mi pakirot sing inda. Ba, di natang kaya na. Tatay mo sabihan na. Sana pagluto ra ka diyang itang paborito mong patay, ana. Tang adobo, ana. Ay, ali po, ana, diyang alian. Ali, pagluto ra kaya na. Ati naman patakit ng refrigerator, ana. Ano yung problema? Ala yung kaldero tamo, ana. Indam na yung mangos siya, kita, ana. Pakikuha mo niya mo, ana. Opo, punang po niya mo, ana. Habang pagkasadyan niyo itang pata, palambutan niyo katanda naman. Po, wala ka nang nato, ah. Oh, at yung kabala na, kalambat na nakiya kagad. Kumusta na kaya na? Hindi po umaya ba na? Naano na kanyir kayo ba mag-aral mo, ana? 4th year po, ana. Pila na ko rin ba, no? 22, sana. Naano kukunan mo, ana? Kaldero po, ana. Pinche po yan eh. Nanong kukunan mo.